abang. Bisa sa tunalo ay Manila. Pamung happy na to. Mipilang pa rin na. Okay, wow, na. Okay, request ay maging sa tanalan dito, hagway. Okay, tayo lang. Ano bili? Ano pwedong na? Tunin, magbiyayan sa umitin kung kenpoy kicimen ay adigin ba kaya? Kung chak ni mene? Kung kigete pen bang kigete yang chile inala inawi me kigete kesong inala kung saling mo. Zinay nayo ten kulamo me. Sampai nayo ten kulamo. Sampai nayo sa kinjan pan. Ang sinjoy. Padahal lalo sayo. Kuni benchiang mawin di malay na music pante kanga sa sahin na yung sa home niyo. Amen. Boleh pakok ya. Sobrang